Dalawang wanted persons arestado sa magkahiwalay na operasyon ng Dagupan Police Office. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Dalawang wanted persons ang naaresto ng Dagupan City Police Office sa magkahiwalay na operasyon na isinagawa noong Hunyo 1 at 2, 2021. Ayon sa DCPO, unang naaresto ang isang 67 anyos na lalaki sa barangay Karanglaan, Dagupan City noong Hunyo 1 dahil sa kasong acts of lasciviousness. Isinagawa ang operasyon sa bisa ng warrant of arrest ng mga tauhan ng Police Station 2, katuwang City Intelligence Unit at City Investigation and Detective Management Unit. Nakapaloob sa warrant ang nirekomendang piyansang nagkakahalaga ng 36,000 pesos. Samantala, makalipas ang isang araw, isang 42 anyos na lalaki naman mula sa Barangay Poblacion West Calasiao ang naaresto sa Barangay Bunuan Gasad, Dagupan City dahil sa kinakaharap nitong kasong may kaugnayan sa paglabag sa Republic Act 11199 o ang Social Security Act of 2018. Ang warrant of arrest laban sa kanya ay nilabas noong Mayo 20, 2026 at may nirekomendang piyansang 72,000 pesos. Pinangunahan ng Police Station 1 kasama rin ng CIU at CIDMU ang naturang operasyon. Sa kasalukuyan, nasa kustudiya na ng Dagupan City Police Office ang dalawang naarestong individual para sa kaukulang dokumentasyon at wastong legal na proseso. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.